Hello, mao kini ang akong roleplay kinabuhi nga dinhi pa ko sa Lubay sa una OFW 2018. Sa tihang ng silpi-silpi nag-push up ko kaya wa malingaw sa iyong pag-inusara. Good yun na siya. Ha ha ha. NANI?! Kaling salida nagabida sa isa kabulanon nga manggiwawon nga para arong ingnon pod og mahilig kini siya sista og talented yun na siya. Wow, manilang brand tindahan niya gitrabahuan. O nakaamigo siya sa iyang mga kauban nga kanikupaw. Asay mga siaw o mga taga Cebu na gini, Bisaya. Sa kung sa Gulmi, daghan na po taga Indian. Ay Insik na ay Egyptian. Kani taga Kerala ni, mahilig og parot. Isang siaw mahilig ni siyang binuang kuyaw taga Sumbong siaw. Si Das nga taga India ug siguro nga taga Nepal. Mao kining lugar nga dito nagtrabaho pa siya sa Abu Shagara. Kaning tindahan na nga dito sila nagkaila. Kuno kay bago pa ni siya ni kasakay eroplano sa iyang pagpanarbaho tanan bago taghagreklamo kay ang sudan halang wa maanad nga sili sudan sa iyang mga babot-bot wa siya kasabot. Gusto niya siya maulis sila ha. Pasalamat siya iyang employer kay nakaayon naghagpangutana kay ang utang dito sa ato nagsige pa. Wag na siya ay buhat na awaro bidyos lamisa apa magluto ag mani oy. Mani tag 5 mani 5 takos. Hey, what is up? Lloyd here, your Baholano. So mo to ang video sa Bamboo. Nagtrabaho pa ko sa Bamboo. So natakaroon nga may jogging laay kayo Dugay pa kayo ni mahuman ng lockdown. So wala lang. Nagama to na akong murag short video. Mangil-mangil lagod. Pero most mao gito ni hitabo sa una. Wala ako mahuman ako ang contract kay tungod sa homesick. Saon man. Mo to. Na-experience ko abroad first time tanan. First time sa kay aeroplano. Culture shock. Sumuto ma akong hitabo.
Nakaroon din rin baktas-baktas na kay para sa sige tagpundo sa kwarto. Nindot sa diri mag-jogging sa Almajas. I don't know if you can see them, but ano sila ipang-separate nila ang mga expire, mga expire na tunti sa plastic. O kung saan nila, pagpantapon pa nila. Ang uban is na ipang-bahog nila sa isda. Hey, hallelujah. Abot na ito diri squad. Nana ko diri sa bridge. Nadupit sa may rola dapit. Rola naman. Baktas-baktas. Sinsula mo tayo ibuhat sa kwarto. So. Wala, baktas-baktas. Masa ka ni mahuman yung halindot yung view na. Ano siya? Rola. Rola bus station dito sa side. Kani is ano siya old pantalan. Diri nga side is na diri ang pinakataas nga kuan. Taas nga flag. Na i-park dira sa sulod sa silong. Baklas si tani. Sini kabunutan nagpin kasi pata ni og pisa. No, napatay time nga maglakaw-lakaw kay since wala may trabaho. Wala yung trabaho, tulog lang, mata pa man, wala na yung buhato. Ano siya? Pagkasayog na ako na. Hindi na kumawa mo. Lag-lag ko ba niya? Kapira. Tayo nabasa. Tubig. Nari na tunog. Tubig mo na yun eh. Ay! Ay! Medyo laylaya na hulabtan. So mo ni siya ang Aljubel Market dito gikan sa may babaw. So, na ako diri ron sa may flag nakita nimo ngayon nga side. Pag damhain naman. So naata karon sa atubangan sa Jubel Market, Aljubel Market. So gibawin tawon. Wala ma-lockdown, di ta kaabot diri. Noon may time with sa trabaho, na trabaho. Bali ang trabaho na ko is 14 hours. 10 hours in duty and then 4 hours, 2 hours pa dong, 4 hours pa uli. Dito 4 hours of travel, so 14 hours wala ka sa balad. Ikaw sa bay, tulog relit so. Hinuon, wala pa hinuon mag-lockdown dito. Abot na hinuon tadi hinuon. Tayo masunod ang ano siya ang Aljubel Supermarket. Kita ba ka tayo? Kung butlag makita ni mo. Ano siya ang real estate na siya. Mga
Pero may castle. Uy, kaya ang balay ba? Sa balay, ibilaran payag, gaman ang bahay. Sinali bahay na ko. Nakumulig buhol. Uy! Hey! So that's it. Maukto akong video karong adlaw gid. Medyo ngit-ngit na siya and then palang. So if you like this video, please comment, like and share. Until to the next next na ko nga upload sa para sa updated mo for the next video nga ako nga. Nindot siya diri oh. Pressure na wala ba? Okay. Wala lang. Oras. Okay, so that's it for today. If you do like this video, please subscribe and click those notification button. So that's it for today. Thank you and God bless. Vlogger pa. So that's